Hello mga kabayers, masuki oh. Nagluto na yung pan. Ginamos. Ginamos with Kamatis. tomato. Wala. Balang Ay, kanting kahoy, mga kabayers. Walang biyahe mga kabayers, kay ulan, dako kay ulan. Nagluto na lang yung kuan para snack time o paniod to, nagluto mig langka para paniod to. Kay ulan man. Buot nga kuan kabayers, ginamos. Oh. Buot nga ginamos para makita ang parehang tagamis. Dili akong anak, gidok-dok na niya kinaulit. Nabuak. Na. Para timpla na rin mga kabayers. Timpla. Ako nitis. Ubi naman yung duham ni kabuok. Kagaya na isa. Bilin. Lato na to. Kahit naka-hearing mo diri na ibalik yung yuta, no? Kuha mo tayo diri. Uy, kwarta. Hindi ka kuha og yuta kay ni pobre lang kita. Meanwhile, Mawa ang kuan sabaw. Spicy ni siya kabayers. Spicy. Na isili ani. Ito pala ipaitos. Para way dili bahong lamaw. Mamigin na ba kay halang? Oo. Laton pa ni siya. Napata sa 50% ang atong pagluto, wala pa ma-gyud nga ma-insakto. 50% pa ni. Kuya, lugar tigluto sa inyo ate? Oo, kanang mga inana na piyesta-piyesta. Oh, magpista. Kami to ha. Kuha ba si Edwin ang tigluto? Mo ba? Kami kaya punduha sa akong mahal sa kinabuhi. Ako yung tig-assist. Lamian mo ba sa siya magluto ng labi ng kanding? Kaya ginagin pa ko lang kay. Hindi mo ito ganang binutuan sa ubang good. Okay. Lagi na. Mahal sa kinabuhi. Kami duha gyapon. Kanding, lamias kanding eh. Mahal lang, no? So, okay naman na ikonsumo nimo sa kabok. Dugay na mahurot. Wala pa mga kabayas, wala pa mahuluto o ato pa ng lataon para mawa ang sabaw. Maitos na siya, magawat na yung lasa niya. Okay kabayas. few moments later. Hindi siya po. Hello kabayas, so ito na oh. Ito yung kamating kahoy. Luto namin. Yung recipe na leginams and with tomato spicy. Yung tuslo mo dito sa balanghoy. Masarap yan. Lata na may? Lata na. Okay mga kabayers, tingnan natin. Ito na yun ang Wag mo tanan may kaya kung ikonto po. ay, kuha mo na tanan lang. Kaya ito nang amin. Nang gyapon kanon. Okay, okay na. Ito na yung kamatis.
kamatis nga ginamos oh. Spicy. Okay, kabayers. Thank you. Alam po tumingon na kagod kong lubi. Kain tayo mga kabayers. Okay oh. Ito na yung recipe namin. Marami mga nuray karon kay Kuan, ulan. Pero niinit na hinoon, no? Pero okay ra gyapon. Gyapon tayo. Silag dito. Pero tayo, From kita ka ni Fredo. no tayo. Maulang sa tanong. Ito yung may-ari ng Kuan. Bahay na nagluluto kami. Ito, yung mahalos kinabuhi. Oh. Kain siya. Naghahalos siya. Ina mo. Ginamos. Ginamos with tomato. Ilan tayo? Hi ba? Okay. Okay, YouTube. Para makita sa na imong kagwapa. Ah, tsaka ko. Wait, kaligo pa. Dugay ng tinaguan ni mga Kuan, dadala. Kuha pa ta kaligo busy standing. Kuligo kay Mga mamagapon. business kambing Lami, suri dito sa inyo Summer Island ba? Oo. Ba? Kanang mga ligo ba ka nakuha, no? Gani, ang ligo sa ada kayo. Masyado din. Para sa inyo, matabot nyo. Tubig, mahal kayong tubig. Ang mahal ka? Mahal kayo Ato wa kay ugo kay Ina mo. back to back. Back and forth. Hindi maubos, so maraming abuting kahoy. Ano ba? Saka ginamos. Yan, ginamos lahat. Dako. May kamatis. Tabo ka ba ako bisla. Okay mga kabays, salamat sa inyong pagpanood. Sa sunod.